Mana, play na. Hi guys! Ayan, muna mo intro para aproban mo sa amuang embassy larga na ako dito sa Taiwan. Kaya hindi. So, muna nga naging mo may video para kaban ako si Mama Jinny Saison niya sa mainta ma-approve ko para sa visa na ako padong sa Taiwan. So, ang trabaho ni Mama sa una manglaba niya kuan kaning libo do isda, tapos usapon ni siya usa ka albularyo, uningilan ni albularyo mo iyang kuan. No. Ninja turtle, no? Ninja ba? Ninja panak. So, muna, I hope nga ma-approve ako ang visa kay tungkol sa mong kalisod si Mama, amang di ay. Nga, pasalamat ma. Pasalamat ma. I-action lang. Pasalamat. Pasalamat sila. No. No. Sorry.